Oh, gusto yan ni Bebe, no? No? Oh, gusto yan ni Bebe. Oh, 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 gusto yan, no? Oh, isa pa, isa pa. Gusto mo, isa pa. Oo, isa pa, no? Oh, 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 sarap. Gusto mo isa pa? Oh, isa pa? Gusto mo isa pa? Oo, isa pa. Oh, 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 oh. Gusto yun, oh, oh, oh. Gusto ni Bebe, no? Oh, gusto yan, eh. Oh, gusto na yan ni Bebe lalaro, eh, no? Oh, oh. Oh, sarap, no? Nakikilit din si Bebe, no? Sarap, no? Sarap yan, eh. Gusto, eh, no? Isa pa? Gusto mo isa pa? Ha? Isa lang. Isa pa? Gusto mo isa pa? Tagalan mo, di. Ha? Gusto mo isa pa? Oh! Ulo. Ang tagal. Hala. Gusto ni Bebe, no? No? Ano? Isa pa? Gusto mo isa pa? Ha? Isa pa? Ha? Isa pa? Gusto mo isa pa? Lalaro yan, eh, no? Gusto yan ni Bebe, no? Ito pa, ito pa dyan. Gusto ni Bebe. Ano? Isa pa? Gusto ni Bebe, no? Tara na, baba na tayo. Ayaw pa bumaba? Ayaw pa bumaba? Daldal. Dito lang ikaw? Ha? Dito lang tayo. Ayaw pang bumaba. Dito lang. Laro lang tayo. Laro lang tayo dito. Nagugutom na kami. Kakain na tayo. Dito lang tayo. Ha? Dito lang. Oo, dito lang yan, eh, no? Oo, hindi kami bababa. Dito lang, no? Dito lang tayo. Ha? Dito lang tayo. Baba na tayo. Dali. Baba na kami. Dali. Tataranta ka pa.